Mamilog, kaway ka naman. Alam, pumayat yung mukha ko Makeup artist ako, hindi magician. Hello, everyone. Tignan nyo, artista, may kausap pa sa phone, no? Wow, Mamilog, is that you? Oh, smile ka na. Wow! So, una lagi ang skincare, pero kapag nakapag-moisturizer na yung client, mag-spray na lang ako ng face mist para ma-refresh at ma-prep yung skin nila. Next, of course, is primer, and depende sa skin type ng client mo. Since oily skin yung hipag ko, ginamitan ko siya ng mattifying primer, pero mas nag-focus lang ako sa T-zone and sa cheeks niya kasi dun siya mostly oily. So, once na naset na yung primer sa skin ng client, now it's time to apply the foundation. I'm just using the MAKEOVER Ultra HD Foundation. Gustong-gusto ko to kasi very lightweight siya pero ang flawless ng finish niya. And I find it na mas madali siyang i-apply using a buffing brush instead of a sponge. Kaya yung buffing brush na yan yung ginagamit ko. So, for the concealer, I'm going to use this L'Oreal Infallible na full wear concealer. Paborito kong gamitin ito ngayon sa clients ko kasi ang ganda talaga ng coverage niya and very long-lasting siya. So, I'm just applying that sa under eye area ni Mamilog para ma-lift yung eyes niya at para matago na din yung kanyang dark circles, and ginamit ko na ding highlighter sa kanyang T-zone area. I'm just blending that using a beauty sponge. Next, gagamitin ko lang tong MAC Studio Fix Powder para iset yung under eye area ni Mamilog, and ifo-focus ko lang din yan sa center part ng face niya. And then later on, tsaka ko iseset ng translucent powder yung ibang parts ng face niya para hindi patong-patong yung powder para maiwasang maging cakey yung makeup natin. Okay, so for the brows, unahin kong gamitin itong Benefit Brow Contour Pro para i-trace yung shape ng kilay ni Mamilog. And then, very lightly, i-fillin ko lang din yan. And then, isi-set ko yan using this Cathy Dull Triple Eyebrow Designing Brow Palette para mas magtagal siya. And then, to keep the brow hair into place, gagamitin ko itong NYX Control Free Clear Eyebrow Mascara. Okay, so for the eyes, I'm going to use first my Juvia's The Warrior 2 Eyeshadow Palette. And taking that light shade, isiset ko lang yung buong lids ni Mamilog. And then to contour the crease area, gagamitin ko lang yung warm brown eyeshadow na yan. Just focusing that shade on the crease area, just like so. So next, I'm taking my Too Faced Chocolate Gold Palette and I'm using that Cocoa Truffle shade para i-deepen yung outer crease ni Mamilog. Ayan. Wow! And then for the lids, I'm using that bronze shade, applying that using a flat shader brush. So for the lower lash lines, ginamit ko lang yung same warm brown eyeshadow from the Juvia's palette. Sorry, wala sa focus yung video, hindi ko napansin. Basta yan lang yung ginamit ko sa lower lash lines. Wow! Ano ba yan? And then to highlight the inner corners, I'm using that light gold shade, applying that using a pencil brush. Tignan mo, venue ng BTS. Ganyan na sila kalaki. Tignan mo, makikita ka pa ba dyan? Kahit yung screen, ang liit eh. Ba't parang galit ka? Kasalanan namin. Kasalanan namin. Kami ba yung organizer? So, to line Mamilog size, I'm using my favorite gel eyeliner from Sigma. At ang gamit kong shade ay dark brown. Hindi black, para hindi siya masyadong intense. Para alam mo yun, fresh ang lang dating. Ganyan. Pikit ka. Tapos bilat ka. Wow! And then for the lashes, ito yung ginamit ko. Nakalimutan ko na saan galing yan, pero basta Japanese lashes siya. Natural lang yung dating niya. Okay, so for contour, blush, and highlighter, itong Too Faced Natural Face Palette ko yung gagamitin ko kasi ang ganda niyan. Lagi kong ginagamit sa clients ko. At pag nauka yan, pagka napudpod na silang lahat, bibili ako ulit yan kasi ang ganda niya talaga. So for the contour, ang ginagamit ko yung bronzer dyan sa palette na yan.
And then for the blush, ang gamit ko yung mauve shade. Tapos for the highlighter naman, ang gamit ko yung gold highlighter kasi yung isang highlighter dyan, medyo pinkish siya. So dun tayo sa gold para stick tayo sa warm shades natin. Para mawala yung pagka-powdery ng makeup at para ma-set na rin siya, isprayan ko ulit ng mist na yan kasi pwede rin siyang gamitin as makeup setting spray. And then finally for the lips, I'm using my favorite L'Oreal X Love Marie lipstick and that is in the shade Rouge-a-Porter, one of my favorite shades of lipsticks, and that's it! Ayan, tapos ng makeup ni Mamilog. Diba? Sobrang bongga naman transformation ni Mamilog. Wow! Fresh! Ganun! Wow! So, ayan ang aking usual makeup looks na ginagawa sa client. Sana nagustuhan nyo itong video na to at sana kahit papano ay may natutunan kayo. Wala mga drinks yan. Ay, naku, nag-order ng McDo. Napa-order ng McDo dahil minikapan, Okay, guys. sige. Ayan, Thank you. look. Oh, thank you. Pikit ka muna. Tapos dahan-dahan dila. Tapos tingin ka dito. What? Dahan-dahan sa akin. Nanggulat ka naman. Smile ka naman dyan. Wow. Oh, smile ka na. Wow! Ano ang aura ko? Oh, Mamilog! Smile for the camera! Tingin ka na dito.